Hello everyone! So for this video guys, gagawa tayo ng ice candy na may yabo, yung pang negosyo guys. So ayan po yung mga sanggap na ating gagamitin guys. So ayan, nakita niyo naman guys, ang flavor ko is mango. Ayan, so malambot siya guys dahil kasaba yung ating ginamit. Ayan, keep on watching! So ayan po, maglagay tayo sa casserole ng 9 cups na water and then 1 in 1 cup na cassava flour or yung tapioca flour. Ayan. So, i-mix lang natin ng ganyan guys hanggang sa wala nang mamuumuo sa ilalim guys. And then, after natin ma-mix, takpan at lutuin natin dyan sa mahinang apoy lamang guys. Para yung sa ilalim hindi siya masunog. Ngayon naman, babalatan natin yung ating mango. So, 2 mango guys ang aking ginamit. So, dapat guys, yung mango gagamitin ninyo is yung hinog na para lasang-lasa siya guys doon sa ice candy na gagamitin natin or gagawin natin guys. So ayan guys, gumamit ako guys dyan ng pangyadyad guys, yung sa cheese. Ayan, so nakita niyo naman guys. Ayan, so tuloy-tuloy lang guys, kayo rin natin ng ganyan hanggang sa maubos yung ating 2 piraso na mangga. So malaking mangga guys ang aking ginamit guys. So kailangan guys is ganyan yung itsura niya. So walang buo-buo siya guys. Kasi gagamit tayo ng embudo para ma-shoot natin doon sa plastic kapag naluto na yung ating ice candy. Ayan guys. So 2 piraso guys. So ayan yung pangalawa natin guys. So babalatan ulit. Same procedure guys. Yayadyarin natin ng ganyan na pinong-pino guys. Kung hindi naman guys, gumamit kayo ng blender. So ayan na nga guys, yung ating pinakulong kasaba guys. So habang hindi pa kumukulo guys, i-check lang natin yan guys sa ilalim para hindi guys masunog yung ating kasaba. So pwede kayong gumamit dyan guys ng yabo. Ayan, yung sinasabi kong yabo is yung nabibili sa baking store. Ayan. So, taga Bicol ako guys. Kaya, ang tawag namin dyan sa cornstarch na yan is yabo. Ayan. Takpan ulit natin. Ayan. I-check ulit natin guys hanggang sa kumulo siya. And then, lalagyan natin guys ng sugar. So, ang ginamit kong sugar dyan guys is 3 cup guys. So, ayan nga guys. Ayan. Hahaluin lang natin guys. And then, lalagyan natin guys ng vanilla essence. Ayan. So, ang ginamit ko guys is 1/2 tablespoon. Ayan. So, i-mix lang natin ng ganyan guys. So, huwag yung susubrahan ng vanilla essence para hindi nakakauma yung ating ice candy. Ayan. Takpan ulit natin. Ayan. Pagkaraan ng ilang minuto, ayan na guys. Medyo kumukulo na yung ating cassava flour. Ayan. So, ayan na guys. And then, i-mix ulit natin yan guys. Dapat guys, ang itsura niya is puting-puti yung kanyang mixture guys. So ayan, pinabilisan ko na. Kung hindi, mauubos yung oras natin sa kakahalo. So kailangan dyan is matibay-tibay na braso. So ayan ga, pagkatapos ng ilang minuto ulit guys, ayan, i-mix ulit natin guys. So kulang pa yung ating pagpapakulo niyan. Kailangan puting-puti ang magiging itsura ng ating kasaba para sure na lutong-luto yung ating gagawing yabo. Ayan guys. So ayan guys, okay na siya guys. I-transfer natin dyan sa isang sa isang lutuan ko guys para yung apoy guys is mapatay na natin guys. So ganyan dapat guys yung magiging itsura guys. So ayan. So habang pinako-cool down ko guys dyan is ilalagay na natin guys yung ating ayan guys, yung ating Alaska Evap. So, ayan guys. So, 1 can na Alaska Evap big ang aking nilagay guys. Ayan. So, habang mainit-init pa guys, maluluto yung ating gatas dyan sa ating cassava flour. Ayan. So, i-mix lang natin guys ng ganyan. So, ayan guys. Pagkatapos guys, kung medyo gusto nyo ng special na ang ice candy nyo, lagyan nyo ng all-purpose cream. So, yan po na Nestle cream is optional lamang guys. So, pwede kayong gumamit ng gatas lang na Alaska or anything na ibang brand gamitin nyo, or pwede kayong gumamit na lang guys, yung powder milk. Ayan. So, haluin nyo guys ng ganyan. Pwede kayong gumamit ng powder milk kung wala kayong Nestle cream. Ayan. Para mas malasa yung ice candy. So, ayan guys. Naglagay lang ako guys ng
maliit lang guys na Alaska condensed. So any brand, kung ano yung gusto nyong brand na gagamitin nyo na kondensada, ayan. So ayan guys, so hanggang masimot ang ating condense, sayang kasi, di ba? So and then haluin lang natin guys. Make sure guys na halong-halo yung ilalim ng ating mixture na kasaba guys. Ayan, so kailangan guys is halong-halo para walang mamumuo-muo sa ilalim. So ayan guys, 'di ba? So makalipas ang ilang minuto guys, after na ma-cool down ng konti, ayan, ilalagay na natin yung ating mango flavor. Ayan. So yan po guys, nagagawin natin na ice candy is 3 flavor. So bahala kayo guys kung anong flavor ang gusto ninyo sa ice candy. So akin guys, ang available ko is mango flavor. So ayan guys, haluin lang natin guys ng maigi. Ayan. So kailangan guys, ilalagay ninyo yung mango flavor or kahit anong flavor na gusto nyo is yung malapit na guys na maglamig yung inyong ayan na cassava flour guys. Para yung mango is lasang-lasa guys doon sa ating ice candy. Oh, so ayan na nga guys. Ayan, 'di ba? So i-mix lang natin guys ng ganyan guys. So pwede kayong tumikim habang hindi nyo pa nilalagay sa ice candy wrapper. Ayan. So tatlong parte ang ginawa ko diyan guys. Ayan, color green, color pink, yung parang ano lang, light pink, and then yung purple flavor. Ayan guys. And then mayroon tayo syempre yung kulay white. Ayan, yung original color. Ayan na guys. So lagay natin ng color green, i-shake-shake lang natin. And then so tamang-tama lang guys ang ilalagay ninyo, wag naman sobrang pagka-green. So ayan guys. So pagkatapos diyan, babalutin lang natin sa ating ice candy na tag 5 pesos yung ating gagawing ice candy guys. So ayan. So ito naman guys yung ating purple flavor or yung color violet guys. Ayan, so ibalot lang natin guys sa ating ice candy wrapper. Ayan guys, yung tag 5 pesos guys na ice candy ang aking nilagyan para medyo malaki-laki naman yung ating ice candy guys. So ayan na nga guys, hindi ko na naipikita yung aking color pink, ayan, na ice candy. So dito na tayo guys sa aking natural na flavor, ayan, yung mango flavor guys, color white. Ayan. So babalutin ulit natin, ayan, isisil ng maigi hanggang sa matapos natin yung ating gagawing ice candy. So ayan guys, kung pang ninegosyo niyo po, ayan, medyo maliit lang yung inyong gagawin guys para makaano kayo ng inyong pinuhunan dyan guys at magkaroon kayo ng kita sa ice candy guys at tuwang-tuwa ang mga kids dyan kapag kumakain sila ng ice candy, di ba? So 5 pesos lang or 10 pesos ang inyong benta, ayan, maraming bumibili niyan at patok ngayong negosyo yan, ngayong mainit ang panahon, ayan. So kahit nga hindi mainit, basta masarap yung pagkagawa ng ice candy, tiyak babalik-balikan ng inyong customer. So ayan guys, shout out sa all members, ayan, YT friends, viewers and supporters. So ayan na nga guys,
ready na ang ating mga ice candy at ilalagay na natin overnight sa ating fridge. Ayan, so ayan, ready na ang aking fridge guys. Ilalagay na natin yung ating ginawang mga ice candy. Ayan, so i-overnight natin guys. Ayan, so bukas titingnan ulit natin guys. So medyo marami guys ang aking nagawa na ice candy guys. So hindi ko naman siya ibebenta, pagkakain lang namin guys. Ipinapakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng ice candy na may yabo, na pag kinain ninyo is hindi matigas, malambot pa rin siya guys. Parang ice cream din ang ano niya, lasa niya. Ayan, so ayan na nga guys, after overnight guys, ayan, buo na yung aking ginawang ice candy guys. So ready na siya guys na ibenta. So ayan guys, is kakainin lang namin yan guys. At paborito yan ng asawa ko guys. Ayan, so lalo kapag mainit ang panahon, babalik-balikan namin yan. Ayan, so thank you guys for watching guys. Ayan, so titikman lang natin guys, huhusgahan na natin yung aking ginawang ice candy guys. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking video for today. Ayan, so don't forget to subscribe, like and share my video and subscribe net channel guys. Ayan, see you on my next video guys. Thank you for watching. God bless. Bye. Love ya. Shout out to all my members, viewers, supporters, teammates. Ayan, love ya mga. Ang lambot na guys. Sorry, it's DJ.